Hi guys, good morning. It's me, Michelle V, and welcome to our YouTube channel. So today is December 26. Yes. Charot. So yes, tapos lang ng aming Christmas kagabi, Christmas dinner dito sa bahay. And yeah, the decoration is still up. Look at that. Diba? Nandyan pa yan siya hanggat kaya pa niyang dumikit dyan. Hindi siya dyan matatanggal. Charot. Ayan, joke lang. Ayan. So, yun. Kasi gusto ko lang siyang naandyan para pag sinundo namin yung aming Dear Rafael ay maanuhan namin sa dyan. Tapos, kanya yung mga balloons. Paglaruan niya yung mga balloons kasi gusto niya yung mga balloons na yan. Ayan. So, yun. So, hindi niya nakaya yung schedule niya. Kaya hindi siya nakarating dito sa amin. Dito sa amin ng Pasko, yung aming bata. Ayan. So, yung aking singaw dito, Sos Maria. Pagaling naman na yan siya. Ayan. So, nagkakapi ako ngayon, mga more. Kanina pa pala ako gising. Nag-edit ako ng video. Kanina pa ako kanina pa, siguro mga 7:30, ganyan. Ayun, tapos na din kami, naglinis na agad kami kagabi. Bago kami nagtulog na aking asawa, nag-ayos na kami muna, ganyan. Kasi may trabaho yung asawa ko ngayong araw. So, ayun. Tsaka ayoko namang matulog na madumi yung aming madumi o makalat yung aming bahay. So, yun. So, meron ako ditong potato, ayun Tira namin to kagabi. Potato na may mga something-something na mga dahon-dahon. Tsaka kape. Look lang. So, yun. Ang saya. Ang saya ng puso ko kagabi. Kasi namit ko silang lahat. Ayun. Ayun. Tapos nahiya din ako kasi nga, sinabihan ako ng asawa ko. Sabi ng asawa ko yun. Ang asawa ko. Kasi nga very private niya. More on mga tao din kasi dito, guys. Very private talaga sila pagdating sa kanilang Hindi sila mahilig sa social media. Ganyan yung asawa ko lang ang mahilig, tsaka ako. Ganon. Hindi sila maganon. So, yun. So, masaya ang puso ko, guys, kasi na-meet ko yung buong fambam. At saka, itong Christmas talaga, nagkita-kita kami. Ganon. So, yun. At nagustuhan nila yung pagkain na niluto. Ayun ang doon, the best. Sabi ng nanay niya, leka. Yeah, sasyon. Leka. Kasi, hindi kasi din ako, hindi rin ako ganun kagaling mag-intindi ng language nila. Kasi nga, syempre, nag-aaral pa lang tayo, ganyan. So, yun. At ang mother-in-law ko ay hindi talaga siya nag-i-English, ganyan. Pero yung sister-in-law ko tsaka brother-in-law ko naman ay nag-i-English naman sila. So, yun. At syempre, mga translator ko silang lahat. Ganon. Ganon. So, yun. Nakakatuwa. Ayan. Ang saya. Yun. Ay, sige pa rin. Ganon. Tapos, hindi naman ganon kahirap mag-repeat na at ito naman ang asawa ko at pakita ko sa inyo. Nagkakapi pa yan. May kami, 'di ba? May dishwasher. Kaya pagkatapos ng binalawan ko lang ng unlock ko lang konti tapos nandito na silang lahat, 'di ba? Pero alam nyo guys, pagka ako dito hindi ako mahilig gumamit niyan kasi nasanay ng pinggan, 'di ba, na gamit yung kamay, parang ganyan. Tapos sinasabi ng asawa ko, "Bakit ka ba hugas ng pwede namang ilagay mo lang dyan sa kaso lang, ang problema lang kasi, siyempre dalawa lang naman kami kumakain, di ba? So, pagka, halimbawa, ko, tapos ilalagay dyan, matagal siyang bago, kasi kailangan mo pang punuin, kasi sayang din naman, pagka yung 3 pinggan lang ilagay mo, saka mo papaanda rin, di ba? Sayang naman. So, ganun. So, ginagawa ko, hinugasan ko, at ginagawa ko na lang yung patuyuan. Ayan. Pero dahil kagabi may celebration, at madami, at halos lahat ay nagamit namin, padali yung life, nahugasan na yan siya, ko na lang yan, i-unload ko na lang yan mamaya. Ganun. Tapos, ito na lang yung nandito yung kailangan ko hugasan pa kamay kasi hindi na magkasya dyan sa aming dishwasher. So, yun. So, yun lang naman. Wala namang masyadong kahirap-hirap. Ganon. Lang naman ang kinaganda. Ganon. So, yes. Gaalmusal lang ako. Tapos, ngayon ay maglalaba ako. Yes, maglalaba ako mamaya. Pero yung labahan naman ay sinasalang lang din naman.
Ganon. So, yes. Tsaka nag-uwi sila ng mga pagkain. Yung aming pampa, nag-uwi sila ng pagkain. Kami lang, ganun. Sinama lang nung sister-in-law ko yung niya. Boyfriend, ganun. Ayan. Tapos, yung anak ng, family, as in family lang talaga. Family kami. Ganyan. So, yun. Tapos hinatid lang namin sila pa uwi ng bahay dyan. Kasi may mga sasakyan naman sila. So, yun. Natid namin sa labas. Masaya. Ang experience ng Christmas. Ng first Christmas ko dito. Kasi magkakasama kami lahat ng family ng asawa ko. Diba? Patatas na kape. So yun guys. Update ako kayo mamaya. Kakain lang ako. So ayan nagsalang na ako ng aking labahan. Ayan. Tingnan nyo yung aking singaw diba? Ganun pa ako dito isa. Pangalawang pagsasalang ko yun mamaya. Ito yung aming washing, ito yung aming dryer. Pero ito guys, pagka nilipat-lipat mo yan sa dyan, ito, konting tuyo lang yan siya. Pero pag halimbawa, gusto mong mabilisang tuyo kagad, ito, mag-dryer mo. Pero ito para sa akin kasi sampay mo lang yun. Kasi na naman siya. So, pasensya nyo na yung singaw ko. Ayan. Ayan. Balikan ko yan mamaya. All in this together. Katapos ko lang pala wait lang, hinaan natin. Katapos ko lang mag-film ng kung ano yung mga what I got for Christmas. Ayan. So, panoorin nyo. Ayan. So, ngayon, gagamitin ko na itong ating regalo na galing sa aking Diyosawa. Ang ganda nito. Ayan. Tayo kumanta. Gamitin natin yung isang mic. What number is this? This one is B. Gamitin natin yung A. Diyan. Diba? Ang ganda. Ang cute. This is what I want for Christmas. Tingnan niyo yung paligid niya. Diba? Oh, ganda. Hello. It's not open yet. Hello. I don't know where to make the voice. This was the volume. Hello. Hello. Hello, hello. Hello. All I want for Christmas is you. Okay. May short akong mahaba. Yan. So, nagpapatugtog na ako dyan ng hanap tayo ng another kanta. Ito. Perfect. Iwas tayo? Iwas copyrighted. Dito natin ilagay. No copyright, okay? Tapos na ako guys magsampay ng aking mga nilaban. I'm done cleaning all the house. At ang kailangan, okay. Let's do this.
for me. Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a boy, beautiful and sweet. I never knew you were that someone waiting for me. Diba? Ang ganda. Naiiba-iba pala ito guys ng tone. So ito yung parang ang ganda. Ito yung natural voice without any chuchubureche. On the next tone is this one. Hello, hello. More echo. Next one. Hello, it's a man. It's a man voice. Echo. This one is also for the kids. There's a kids voice. Hello, what is this? It's from the ghost. Hello. So yes, this is the real voice. And this one with a lot of echoing. Charot. Yeah. So yes, thank you so much for this gift. My handsome lovey. Pwede kitong halimbawa, kung lalakad ako dyan sa labas, tapos kakanta ako habang naglalakad, diba? O habang nagbabicycle. O di kaya, charot. Bawal yun dito. Yeah. So yes, this is my gift. Okay, so kakanta tayo ng tagya. Okay, where is it? I'm gonna... I know I want to be in love. Your clothes and all your wishes. Charot. Ilipat natin. Paguhin pala natin. Yan.
Oh.